Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga bisdak. At ngayon, balik na ulit tayo sa regular episode vlog natin, yung Buhay Australia Daily Vlogs. Sobrang salamat sa pagsama sa amin sa Nelson Bay episode. Grabe yun mga bisdak. Almost 5 to 6 days na sunod-sunod yung upload ko. Ngayon pala, meron kaming isang kakabisdak natin na nag-message sa Facebook page. Sabi niya, gusto daw niya makipag-meet sa amin at meron na siyang ibibigay na regalo, konting regalo for Christmas. Kaya yun, sabi ko mag-meet kami sa park na malapit lang dito sa bahay. At tingnan natin mga kabisdak ano yung ibibigay niya. And yun, kanina pala mga kabisdak, meron akong napulot na TV. Napakaganda pa niya mga jong. I think 24 inches to na TV. TCL yung brand, parang Chinese brand. Pero okay na siya. Hindi ko pa na-try. Mamaya ilagay ko yung cable, ipa-plug ko siya kung mafa-function. Kain kami na maaga ni Ami para after nito makaligo ako saglit para fresh naman tayo, no, bago natin i-meet yung kabisdak natin na yung pangalan pala niya is si Nicole at saka si James. Ano sila, partner na mga Pinay din, Bisaya din, na nandito lang din sa atin sa Blacktown yung bahay nila. And then yun, ito yung si Ami bumili ng takeaway food, galing siya sa mall kanina. At meron pala kaming bagong bamboo plant mga kabisdak. Kasi yung nilagay ko dyan, sobrang laki niya. Lumaki na siya. Kailangan ko na siyang ilipat sa mas malaking pot. Kaya yun, nilipat ko na siya dito mga kabisdak ko. Ito na yung malaki na bamboo plant. Yung chili namin, ang dami ng yung sili ba, ang dami ng bunga. Nabuhay na siya. Dalawa na yung nahinog na bunga dyan. Alright, so kain muna kami mga kabisdak. Alright, so ito yung binili ni Ami mga kabisdak doon sa mall. Ano yung chicken? Oh, chicken. Same lang. Buksan mo daw ito. Wow! So, sarap nito yung pare sa rice mo. Ang tawag yan? Tempura? Marag fish. Yun, excited din ako na ma-meet yung si Nicole tsaka si James, yung kabisdak na imi-meet natin mamaya. Matagal na kami nagme-message sa Facebook page kasi dati binigyan ko din sila ng itong bisdak cozy na cup. So ito yung ulam namin mga bisdak, take away food, chicken na binili ni Ami sa mall. Tanood din kami na mga bisdak yung sa TFC at nakita ko naalala ko lang yung Typhoon ba sa Pilipinas. Odette. Yung Odette. Kaya ingat kayo mga bisdak at pasensya na kung hindi na ako nag-post ng mga ganun kasi very sad news niya. And even kami, yung family ko sa Cebu, which is yun yung affected talaga na area, is naapektuhan yung family basta. So ingat tayong lahat and hopefully maka-recover na, especially sa Cebu, Bangon Cebu. So ingat sa mga Cebuano na yung lugar namin talaga. Alright, let's go guys, let's go. So yun mga bisdak, dumating na daw, papunta na daw 3 minutes away na yung isa sa kabisdak natin niya si Nicole and James. Ayun, dadaanan sila sa bahay para meron daw sila ibibigay na Christmas gift sa amin mga kabisdak. Tingnan natin kung ano yung ibibigay nila. Come on, hey! Yun, nakita ko na sila mga kabisdak. Yun, si Nicole and James. Yeah. Mga kabisdak, Nicole and James. Ay, salamat pala. Nanonood ka ng videos namin. Nakakatuwa. Yun, kasama lang sa bahay. Ay, oo. Salamat. Lang. Wow! Wow! Na video. Gawa mo to? Oo. Cute! Ang ganda. Ang ganda rin pag yung mga wedding, yung mga souvenir. Kapag may mga wedding ka. Oo. Gumagawa ka nito as girl. Yeah. Christmas side coffee. Wow. Mga flowers. Nagde-design ka. Yeah. Design. Mag-last ka mga 1 to 3 years. Wow. Baka meron kang Facebook page para ilagay natin dito mga kabisdak. Ito, yung business card ko. Planting dreams. Okay lang ilagay ko sa video. Ito mga kabisdak, Facebook page. Bohol ka, yung friend namin yung sabi ko si Paul and Eileen, yung nakikita nyo sa vlogs. They're from Bohol din. From Golden. And then yung family ni Paul is half din siya, half British or and then Bisaya kayo? Hindi. Ay, Walang Tagalog. Tagalog kasi yung vlog. si Paul Bisaya. Makilig ako.
Try siya mag-Bisaya. Pero Tagalog. Broken yapon yung Tagalog ako. Sa Bohol ka nagdako. Oh, Bakit? dito ko I was born there. Grade 5 or 6. Good. Si- Ako yung Southern Leyte. Ito Leyte. Ganun ba? Southern Night is Sun. Sa Libagon. Alam mo yung maasin. Yung papa ko taga doon. Maasin. Maasin. Pero Bisaya na sila, hindi na Waray. Oh, Bisaya. Yung sa Tacloban mga Waray. So Bisaya sa magbisaya ka or Sige. Waray. Konting Konti lang. ito sa Leyte sa Southern Leyte. Southern Bisaya Leyte. yung sa amin. Bisaya. Lebios, alam niyo yung mga Lebios. Masyado. Kasi yung sa Libagon, parang ibang town pa siya. Mga 1 hour drive pa from Maasin. Wala akong masyado experience din sa part na yun. Pumunta kami isang beses lang pero wala. Sa Manila lang kami lumaki ng mga magkakapatid. Ganda talaga mga kabisdak. Pakita ko lang sa vlog uli mga kabisdak. Kasi mostly pala sa viewers namin, viewers din ni Kay Robby. Kasi nung nagsimula kami, yung si Kay Robby yung parang yung wala pang masyadong viewers. Minute namin si Kuya Robby. So yun ang nangyari, parang nakilala kami dahil kay Kuya Robby. Kaya yun, mostly sa nanonood sa amin galing kay Kuya Robby. Yun, namit din pala nila si Kuya Robby at binigyan ng ganito. Hello. Video yun. Video. Nilot kayo siya kay Conpagit siya ng handmade jud ba? Basiga mo siga na. Tupad sa dili ana. Tupad sa inyong Christmas tree. Ay, oo na. Okay, worth it. Okay. Salamat. Okay, bye-bye. Thank you so much. Kita na Sige, lang. Thank you. Okay. Merry Christmas. Thank you Happy din. New Year. Doon na tayo, hatid natin sila. Hatid natin sila doon sa. Diyan lang ito eh. Ito sa amin. Oo. So, nindot ra sa damong location kay Park ra sa Oo. Yeah, nara sa mall sa unahan. Dito, Stockland Mall. So, dito na kami sa bahay mga kabisdak at gusto ko lang magpasalamat Tolino kay Nicole at saka kay James na itong gift nila na sobrang na-appreciate talaga namin kasi tingnan nyo naman mga kabisdak yung effort at saka time ba sa paggawa nito kasi ano siya, handmade talaga ba, so from scratch ito yung mga kabisdak at tingnan nyo naman yung pagkagawa ni Nicole mga kabisdak. Diba? Sa mga taong hindi mahilig sa art, like katulad ko, hindi ako marunong gumawa nito. So, yung imagine mo lang yung time sa paggawa nito, diba? Tapos, yung sabi ni Nicole, diba, babe, sabi niya, totoong flowers din to. Ito lahat, babe, no? Everland. Pero tingnan namin ito. Ito ba? Ito lingin, babe. Ito. Siya, ito. Totoo din to? Naman yung flower niya. So, grabe din yung ano no, yung hobby ni Nicole, napakaganda kasi ano lang siya. Sabi ni Nicole, meron din talaga siyang trabaho. At the same time, yung hobby niya is napakaganda. Kaya mga kabisdak, merong Facebook page si Nicole. Tingnan natin yung name. And yung link ng Facebook page niya, ilalagay ko sa description mga kabisdak. Please paki-support natin mga kabisdak kasi very worth it yung bit. Pakitanggal dito bit. Ito bit. Paki-help daw. Tanggalin mo to. Yung ano ba, yung tawag nito. Very worth it na i-share yung stapler. Tanggalin mo tong stapler. Kasi parang may sulat-sulat sa likod yung ano. Very worth it na i-share or ma-share makita ng maraming tao no yung talent ni Nicole kasi napakaganda talaga. And imagine again handmade lang siya. Siya lang yung gumagawa. And then, yun lang, side hustle niya. Kaya, please pakisupport natin mga kabisdak kasi napakalaking bagay mga kabisdak yung pagbisita nyo sa Facebook page niya at pag-click ng like kahit nasa Pinas kayo, kahit hindi mo na kayo maka-order kasi nasa Pinas, nasa Australia si Nicole. Pero yung pag-like lang ng Facebook page, napakalaking bagay niyan mga kabisdak. Yun, ito mga kabisdak. So, ito pala, Planting Dreams, yung Facebook page ni Nicole. Teka lang. Ito. Yun planting. Ganda. Ano ba dito? Wow, meron palang ano. Babe, merong nakalagay na note.
Merry Christmas, Kuya Bisdak and family. Wishing you all the very best and keep the vlogs coming. You know, Nicole and James. XX, hag-hag. Wow, thank you. Sobrang salamat talaga, Nicole. First time namin na merong magbigay ng ganito, kaya na-appreciate talaga. Hindi namin sinasabi, magbigay. Like, hindi namin after yung ganyan, mga Bisdak. Kahit wala kayo ibigay, yung manood lang kayo sa video namin. Kahit hindi kayo mag-like, okay lang sa amin. Never ako nagsabi na please like, walang ganun. Manood lang kayo, okay na sa amin yun. Kahit 1 minute kayo manood. Ito, meron pang care tips. Di ba? Dried flowers last for 1 to 3 years. Indoors only. Keep water away from flowers. So, grabe no? Totoo talaga. Totoo ganda siya, babe. Na flower ba? Then mamatay pa din siya. Kaya nakabutang man, dried flowers last for 1 to 3 years. So, after 3 years, mamatay na siya. So, mas double dry na siya. Avoid prolonged exposure to direct sunlight. So yun, napakaganda. So yun mga Bisdak, please pakisupport natin yung Facebook page ni Nicole Planting Dreams and Kita Kids Nicole. Hopefully ipakalala ko kayo sa kaibigan din namin na si Paul and Eileen, which is from Bohol din kasi si Nicole is from Bohol. And yun, ingat kayo and Kita Kids next time.